Kusinang Atin. Magluluto po tayo ngayon ng pinaka-favorite na ulam tuwing umaga ng mga Pilipino. Ang gagawin ko po ngayon ay isang homemade skinless longganisa. So guys, ito po ang aking mga ingredients. Akin pong ipakita sa inyo at saka kung paano ko po ang aking procedure sa pagluluto. So guys, see you on my little kitchen. Ingredients, brown pork. Medyo may fat siya, maybe mga 30% fat. And then, brown sugar, cornstarch, paprika, at saka konting oil. At ang pinaka-main is yung garlic. Masarap kasi kung medyo mag-garlic. Mince mo siya, mas masarap kung medyo pino siya masyado. And then, konting squeeze ng lemon. Kung mayroon kayong kalamansi, much better. And then, salt and pepper. So, guys, ipakita ko rin po sa inyo ang tamang serving kung ilan po ang dapat gamitin. So, ilagay ko muna lahat yung mga dry ingredients. Una, yung sugar. Next is yung paprika. Next is yung cornstarch. Next is yung salt and pepper. At ilagay na natin yung liquid. First, yung oil at saka yung garlic. Yung squeeze ng lemon or calamansi. Konting soy sauce. Alright. And next, i-mix lang siya. Put your meat on it. Then, i-mix nyo lang. Mix it well. I-mix nyo lang siya. Kung gumamit kayo ng gloves, or kung wala kayong gloves, gumamit kayo ng mga kutsara. Basta i-mix nyo lang siya ng maayos. Pagkatapos natin siyang i-mix, takpan natin siya and then i-marinate na siya natin konti. Ilagay natin siya sa wrap.